Uso ngayong tag-ulan ng ubo at sipon. Dahilan ito sa malamig na klima ng panahon. Ngunit, paano nga ba ito nakukuha? Nasa isipan na natin na ang sipon ay nakukuha lamang sa malamig na panahon. Ngunit isa ito sa maling akala ng mga tao dahil ang ubo at sipon ay nakukuha sa mga malalamig na pagkain at inumin, maging anumang uri ito. Maaari rin itong makuha sa hindi maayos na pagkakadigest ng ating mga kinakain. Kadalasan, hindi rin natin pinapansin ang simpleng pagbabahing o sneezing, maging ang sakit ng ulo at katawan, pananakit ng lalamunan. Ang mga simpleng sakit na kadalasang hindi natin iniinda ay ang mga senyales ng cough and colds na kung napabayaan ay maaaring humantong sa mas malalang sakit kagaya ng bronchitis, pneumonia, sinusitis at maging ang asthma. Gayunpaman ay marami nang naimbentong gamot upang malunasan ang cough and colds at maging flu gaya ng antibiotics. At maging mga traditional herbal medicines gaya ng mga tsaa o tea, mga citrus fruits gaya ng kalamansi at lemon na siyang mayaman sa vitamin C na mabisang panlaban sa sipon, sibuyas, bawang at maging ang luya, ang mga ito ay pwedeng ilaga at inumin lamang. Ang pinaglagaan ng mga ito habang mainit at siyak na maiibsan ang inyong paghinga. Pwede ring panlunas ang pulot dahil ang pulot o honey ay mayroong mineral na siyang nakakagamot ng ubo at sipon. Bawal ding kainin ang mga matatamis na pagkain maliban sa pulot o honey at maging mga milk products gaya ng mga ice creams at keso. Bawal din ang fried food at maging ang paliligo at pagtulog sa araw ay bawal dahil napatunayang ang pagtulog sa araw ay nakakapagpabilis ng pagdami ng plema na siyang nagpapalala sa sipon at ubo. Ang paglanghap din ng steam na nanggagaling sa pinagkuloang tubig ay nakabubuti upang maibsan ang clogged nose. At kung hindi pa gumagaling ang iyong sipon sa loob ng 1 linggo ng paggagamot, ay mas nakakabuti ang pagkonsulta sa doktor upang hindi ito lumala.